Sa moments na ganito, Kaya nang tamanin ng buong buo. mapapa-iTunes ka for Lloyd Cruz. Papangiti kita eh. Dahil mas gwapo Pwede. at mas nakakakilig si Lloyd pag HD. Yan ang gusto mo, ha? Experience in high definition these Lloyd Blockbuster hits. My Amnesia Girl. Will you marry me? One More Chance. Sana tayo na lang. The Mistress. I'm a damn better lover! It's Lloydie in HD. Kahit habang buhay pa. Rent or download na sa iTunes kapamilya.